Guys, napindot ko tong volume na naputol yung video. Separate video ako na lang i-upload. Ito na ngayon yung 3000 watts sinalpak ko. Para may comparison. Same song ha. Mulan na oh. Ulitin natin. Nasa full rate. Guys ha, yan ang comparison ng full range sa anong monoblock. Ito yung monoblock.